enter, pasok tayo sa may-ari setup, double click natin yan, then dito sa fire, itong fire na to, double click natin yan, ayan yung pattern. Hindi nyo pa siya may set ng maayos hanggat hindi nyo tinatanggal yung cover dun sa camera. Kaya dapat kailangan natin tanggalin yan kasi ito kailangan mo itong hilahin. Halimbawa ito na, ayan, nahihila mo yan para maitapat mo dito yan sa mga dot na yan. Kung ilan tong square na yan, yun din yung bilang na nasa screen, tatapat-tapat lang yan. So ayan, tanggalin yung cover para makita nyo ng actual. Ito yung cover nyo, tanggal natin yan, tanggal na. So ayan, makita nyo na, nakita na rin sa screen kanina, hindi pa ganyan yan kasi may cover. Ay, makikita natin kung nakatapat siya o hindi. Pwede natin itong iurong, minimize natin ito. Ayan, para makita nyo kung nakatapat ba siya sa mga square sa mga dot. Dapat yan nakatutok. Diba ito na, itong sa gilid iurong ko sa taas, hindi na siya nakatutok dun. Kaya dapat yan itututok nyo yan dyan. Ayan, basta pumasok siya yan dyan, ayos yan. Kasi itong square na yan, yan yung sa camera natin. Pag ginalaw nyo yung camera, uusog yan. Tapos pag nag-set tayo ng ganito, papansin natin yung horizontal, tapos yung vertical, i-mark lang natin yan. Kasi pag hindi nyo minark yan, iba yung yung makikita nyo sa screen, babaliktad siya. Tingnan, yan, babaliktad siya. Pag nakaganyan siya, hindi tututok yung gun natin. Kaya dapat kung ano yung nakikita natin dito, siya rin makikita natin sa screen, hindi siya na parang naka-mirror. Pwede natin yan, tapos ganyan. So ayan, nakatutok naman siya. Okay na. Ito medyo malayo ng konti, urong lang natin. Tapos pag nasetan natin siya, ganyan lang settings, save natin.
cover. Pag binalag natin, dahan-dahan lang para hindi mauga, hindi mapaling yung camera natin. Pag napaling kasi yung camera natin yan, wala tayo sa alignment. Testing natin ha.